morning guys. Welcome to my panibagong video. Nandito tayo ngayon sa El Pescador dito sa Bolinao Pangasinan. Tara guys, samahan nyo akong umikot sa resort. Enjoy lang po kayo. Parking area. Provision. Sa harap ng dagat. A few moments later. Five hours later.
naman yung pang-adult na pool nila. May sliding.